afternoon. Andito tayo para sa propagation na naman itong mga sikat na mga halaman na ito. Ultra rare plants. Ito yung Crystal Hope. Anthurium siya guys. Anthurium plant na ang pangalan ay Crystal Hope Silver Blush. Yan. And then i-propagate natin ngayon sa i-propagate natin guys. Tapos para dumami siya. Dumami na siya. Nung binili namin to, itatatlo lang ang dahon. Awan ng Diyos, lumaki naman. Nagustuhan niya yung pwesto niya. Kasi maganda yung temperature. Hindi siya yung nainitan masyado. Dahil dito sa Petit Jungle 2, dito sa mga Petit Jungle natin ay meron namang screen. Kaya nagustuhan naman nila. Malilim. Tapos meron siyang light na enough na ma-sustain sila. Tapos ang ikalawa mamaya, sabihin na natin, ang ikalawa ay ito, yung African Fantasy kung tawagin nila. At yung iba, yung tawag nito Angela, ito ay philodendron. Ito ay philodendron. Ito ay philodendron plant guys na ang pangalan ay Angela. Yung iba, ang tawag nila dito is African Fantasy. Natawag na Angela because you know, yung hugis niya, para siyang lumilipad na angel. Look at this. Oh, parang lumilipad na angel, no? Ang ganda. So, ngayon, dahil marami nang ipakita mo nga ang roots niya, Papa. Ayan, Papa. Oh, nakita mo, 1, 2, 3, 4. Ang dami. Tapos meron pa kasing tumutubo dito para mas madali ang paglaki nitong tumutubo ay tanggalin natin itong top, itapkat natin itong anak niyang ito. Para sa ganon, si mother plant ay makaanak na naman uli ng isa. Yon. Oh, di ba? So, let's do this, guys. Let's do this. Okay. Ganda ng Angela. Pati ito, Silver Blush. Okay. Ready na yung ating mga mga materials. At ang gawin natin, meron tayong binili ng mga bunot. Yan, cocoa chips. Kailangan ng mga cocoa chips. And then, yung pots I have here. Meron akong biniling mga pots. Meron ding malaki ditong isa. Kung ano ang kailangan, nandyan. Uy! Aray ko! Iba't ibang sizes, guys. Ayan. Okay, let's So, start. what do you mean? Umpisa na natin. Umpisa na? Dahan-dahan. Tingnan mo maigi yung roots, kung saan mo i-cut. Identify muna kung ilang roots yung nandun sa kabila. Identify mo, count it. Nakita mo na, Papa? Sure ka ha? Sure ka ha? Ako yung ninenervyos. Lagi? Dahan-dahan. Dahan-dahan, Papa. Hello? Isang cut lang dapat, hindi ganun. Paano naman yung ugat niya? Iwas-iwasan mo ko. Ayun. Ayun. Oh. Dahan-dahan. Ayun. Let us see. Let us see. Meron siyang ugat na Ilan ang ugat niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, buhay na buhay guys. Look at the roots. Para tumubo na siya uli ba? Ayan, ang ugat niya. At yung detain, Papa, detain. Lagyan pa natin yung detain. Hindi na. Okay. Hindi na siguro. Ayun, andito yung detain na powder. Detain 45. Yung anti-fungi, anti-fungal. Lagyan din natin siya para hindi siya maano. Diretso na natin siya rito. Well, mayroon na siyang ugat.
hindi siya magalaw. Tingnan mo na. Okay. Okay. Okay, that's very beautiful. Beautiful. Ayun, si ano, mother plant. Yung mother plant ay balik natin doon sa dati niyang lugar. So, ayan. At si anak ay nandito. Ang leaves niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 leaves. Wow. Lagay mo natin dito. Oh, diyan na muna. Tabi mo muna. Okay. Where? Dito muna. Diyan sa ilalim. Okay. Mayroon pa akong nakita rito, oh. Ano na, nagmamakaawa na sobra. Ayan. Nagmamakaawa Yan na natin, sobra. Kawawa naman. Ayan. Kasi nababali-bali na kung saan-saan na maano. Okay. So, Papasak sige. lolo na Transfer sobra. natin. Ito naman ay Si ano ito, si... Magnificum. Ang ganda. Ayan na, putol na siya. One by one natin yung ugat na. Kasi masyal malalim. Ayan. Okay, dahan-dahan lang patang itong madali. Pai con calma, amore mio. I see. I see. Walang nagmamadali. Okay? Okay. Okay. Wow, Okay, inulit niya talaga. ayun. Guys. Ayan, para makitang maigi, paano natin katin? Cut natin yung may... Cut ba na yan? Hindi na, nakat na. Dito nakatikit kanina konti. Ah, yan ang mother plant niya guys. Oh. Nanganak na naman siya. Ayan, yan ang mother plant. So, ito na yung top cut. Bunot na rin nilagay natin dito. Bunot. Bunot Lagyan din? mo rin ng rice hull. Ayun o. Maganda pa siguro rice hull. Ayan, see? Bunot. Ang ganda ng Magnificum. So, at least yung mother plant ngayon ay baka mag-anak na naman ng iba yan. Ganon guys, para sa ganon dumami ng magmumultiply ang ating tanim. Di ba ang saya? Benta. Oh, Benta natin. Ayun na. ang saya-saya. Mm. Okay. So, Magnificum is here. At okay na siya sa kanyang bagong pot. Ayan. Doon na sila. Doon na muna sila sa ilalim ng mga... Si mother naman, tutubo pa ulit oh. Lagyan na natin dyan. Tutubo yan. Ayan, si mother. Ayan, si mother. Ay, i-prepare muna yung mga pots na gagamitin natin. Ito yung pot na medyo mas malaki para kay Angela. So, lalagyan niya ng mas marami pang butas, guys. Para sa ganun ay hindi maging stagnant yung water. At yung paulit-ulit kong sabi, ayaw natin na stagnant para di mababad yung mga roots ng maiwasan, ma-prevent yung pagkakaroon ng fungi. Okay? So, ayan. Kung pwede, lagyan pati yung sides niya para lang makahinga yung tanim. Ayan. So, lagyan na natin ng medium. Okay. Ito na rin yung lagayan niya. Ano? Ayan. Wow naman ang ugat nito. Hello, Angela. Laki ng Ay, root. huge. Oh, may gulay. Buhay na buhay. Ganda. So, Bango ah. ang Pero bango kung nga. bango ni Parang, Angela. para siyang, parang manggang hilaw, ano? Ayun, Ang bango ng amoy. si Angela. Oh, wow. So, it's here na ang ating new Angela na naman na baby. 5.
5 roots. Buhay na buhay. Buhay na buhay siya. Ang sigla-sigla. Pero usog. Ang ganda. Ganda ng Angela na ito guys. Super ganda. Ang leaves niya is 4, 5, 6, 7. 7 Bigyan pa natin leaves. ng kanyang gamot para See that? Yung pinupagate natin noon ay nagbunga na naman. At ayan. Meron na namang bagong baby tayo na Angela. Ayan. See that? Oh, patutubuin natin, palalakihin. At ayan. Para ma-share naman dun sa mga wala pang Angela. No? Kasi alam niyo guys, ayan o, meron tayong Angela na ang laki-laki dito. Dito ganyan galing. Ito ang mother, pinaka-mother nila. Kumbaga, ito na yung grandmother. Ayan, laki-laki, no? Taas-taas. At ito na yung apo niya. Ganda. Ang sarap ng pakiramdam na nakita mo na healthy at masipag magparami yung ating mga plants, lalong-lalo na ito, yung si Angela, beautiful. No, lahat sila masasaya. Ang saya-saya. Ang saya-saya. dami ng roots ni Angela. Ayan, yung coco cubes, gustong-gusto ng philodendron yan kasi chunky yan eh. Madali lang dumaloy ang tubig dyan pag ikaw ay nag-water or kapag itong sila ay maulanan, no problem. Kasi maraming butas yung pots and then chunky yung kanilang medium. So, kahit maulanan, wala tayong problema. Wala tayong dapat ikatakot na baka kung mapano sila. Ayan, ang ganda. Very beautiful. Okay. Yun si Angela. African Fantasy. Okay na si Angela. Okay na si Angela. Okay. Okay. Si mother plant, nilagyan niya yung sugat niya ng... Kaya mayroon tumutubo si ano. Ayan. Ito baka hindi nyo nakita guys, doon sa hindi nakakaalam. Ito yung nilalagay naming fungicide, Detain M45. Nabibili ito sa kahit saan na agrivet. Sa mga stores ng mga agri-supplies, ganon. Doon kayo magtanong, meron sila niyan. See? Okay. I-transfer na natin, panatag na loob natin na lalaki sila dyan na Ganda na ni komportable. Angela. Ang ganda niya. Ano pa yung Very natin? beautiful. Ay ito si Paraiso Verde. Ayan. This is philodendron plant also. Ang ganda ng irrigation ng plant na ito. Nakaka-inlove talaga. Maraming naghahanap dito dahil ito ay rare. At ngayon, dahil marami na siyang roots, sa kanyang stem nakita mo naman, aerial roots niya ay nagsisilabasan. Kaya ngayon ay katin na natin. Ayan, wala nang patumpik-tumpik pa. Putol agad. Ayan na. Kita ko na. Dandahan, kita na kaagad. Ugat niya na dyan eh. Expert si Mr. Propagator guys. Isang tingin lang, alam na niya kung saan putulin. Wow, galing niya. Op, dahan-dahan lang. Si root ay lumabas at ang healthy. Wow, natapkat na si Paraiso Verde at nilagyan ng Detain M45. Ayan, tapos nandun na siya sa pot at inilipat. Lagyan ng coco cubes at yung 3-in-1 na potting mix natin na nandito sa basin. Ayan. Oh. See? Ganun lang kadali ang mag-propagate with my hubby. Expert na ito. Ay, nauntog siya sa cam guys. Luuya. Ayan. Di at least, mahintay na natin ang paglaki ng mga yan, di ba? At ito naman si mother plant ay ano to, manganganak uli yan.
Lalagyan niya ng gamot. D10 M45. Ayan. Dito mo ang dahon. Ganda nito guys. Para dumami ang Oo, ito lang kasi medyo na ewan na paano ito. Pero ito yung mother plant. Ito ang nagpo-produce ng nagmo-multiply. Okay? At ito naman, tingnan mo, ang ganda. Meron siyang 4 leaves. 4 leaves! Yes! Ang ganda. Very beautiful. Paraiso verde. Okay. Okay? Okay na sa Paraiso It's verde. done. Done again. Done again. Yan. Okay na. Okay na. Okay? Ayan na. Yung last but not the least, yung Campos portuanum. Ito po ay philodendron plant na kaganda-ganda at kakaiba ang kanyang shape din. Ito po yung, ito yan guys, ang ganda. Look at that. Ito ay sobrang haba na nakakuha na ako ng how many pots dyan? 4 pots na nabenta ko na yung iba at nagamit na sa pagbili ng mga ng mga bigas na dinala namin doon sa Kalapit doon sa mga kawawa. Yun ang pinangbili ko ng bigas noon guys. Yung pinopagate ko, nabenta ko. Awa naman ng Diyos. Tingnan mo, hindi siya, ang pangalan nito, hindi siya madamot. Kasi alam niya, mapunta sa maganda yung kalalabasan eh, no? Oh, see? Ayan, 1. Nilagyan niya ng D10 M45. Okay, ayan. And then, the other one, madamdama. Ano kaya kung tanggalin ko to at yung basin, yung tab dyan sa ibabaw. Ibaba ko muna si Paraiso Verde at ito ilagay mo sa taas papa para di mahirap. Ayan. Like that. Okay? Alam niyo yung philodendron plants guys. Huwag kayong mag-alala na maliit lang yung pot nyo at parang nakokontian kayo sa medium na nilagay. Don't worry, hindi nila kailangan ng malaking pot na punong-puno ng medium. Mas gusto nila yung ganyan. Yung hindi masyadong marami para sa ganun ay hindi yung sa akin nang sinabi. Yung para hindi mababad sa tubig. Ganun yan. Like that. Oo. Okay. So, tuyok na siya. Okay, ikot na siya. Ikot. Ayan. Yun ang bibili dyan guys. Bili na kayo. Campos portuanum. Bili na kayo ng Campos portuanum. Wawa na siya, nagkawindang-windang na eh. Ayan. Yay! Ang dami namin na propagate. Ang galing ni Papa. Mabuhay ang propagator ko. Yay! Viva la mama. Affectionate dalag ako na tuunga. Teka, punasan naman natin. Kawawa naman ang lakay ko. Pinagpawisan na. Yan.
Yan. Yan. Bili na kaya para hindi masayang ang pawis. Oo, bili na kayo Sana, ng walang pangkat. campus for mga propagated. Ang dami dito guys, oh. Wala yung pangkat ko. Para naman magkabunga naman ang kanyang pinagpawisan dito, sobra. Hindi lang siya ha, pati ako ha. Ang pawis ko ha, naningkamot Judoy. Diyan. Grabe Judoy. Ito oh, iba-iba ng ano. Viva la mama. Yun. That's what I'm saying. See that? Okay. Very nice. Very nice. Ang dami na oh. So, meron tayong na-produce na 5 pots of Campus Portuanum. See that? Oh, see? Then yung Paraiso Verde natin ay natapkat. Meron siyang 4 leaves. And then, yung Angela, natapkat na rin natin. Ako, na-separate na natin ang baby niya sa mother plant. And then, yung Crystal Hope natin, Anthurium, ay natapkat na rin. Oh, see? Very nice. I told you. Yung paghihintay lang ng panahon bago tayo makapagpadami guys, kailangan patient lang ang puhunan dyan. Patient, effort, and yung pagpapawis mo. Yeah. Di ba lakay ko? Oh, yun. Tama? Tama. Tama. Okay. Mother plant, wapa paghihapon. Pang isa guys, yung si Bobsy ay ipapropagate na rin natin. Si Bobsy. Let us see. Tingnan natin may gipapa kung okay ba kasi hindi visible ang kanyang roots kaya tingnan natin kaso mo nga lang ay marami na siyang mga leaves kaya sabi namin baka pwede na rin i-propagate pero let us observe first kasi syempre tingnan natin yung kanyang kaugatan kung kaya ba ano ba kaya bagay na o hindi pa. Pwede na. Teka, nakita mo na ba? Oo. Pag sure ha? Oh, ito. Pag sure di ha? Dito. Yan oh. Ito. Ano naman? Tingnan mo maigi ha? Oo, ito. Hindi kita makita. Ito. Teka. Isa, dalawa. Okay. Nakita mo? Tapos sa kabila, ilan ba? Sa kabila, meron? Sa kabila, Sa kabila, meron ba? Dalawa lang yata. Teka nga, Wala. i-review natin. Teka. Tingnan mo, maigi Kaya muna. nga, hindi ko mapuputuli pagka hindi ma-review. Ayaw ko nang walang review. Yun. Meron yun. I-approve na lang natin. Huh? Taas. Hindi, ay baka maano sensitive. Hindi? Meron dyan oh. Meron? Isa. Sa dalawa. Isang dahon lang matira yata. Kahit na. Okay lang? Basta't matapkat. Isang Basta dahon sure lang. lang yung kanyang roots na meron. Ha? Oo. Isang dahon lang matira yata. Okay. Isa lang dahon matira. Okay? O dalawa? Dalawa pala. Okay. Okay. Okay na? Okay na. Ay, yan na. Yun, ang lutong no. Hop, dahan-dahan papa. Dahan-dahan, bigla. Wow. Meron siyang roots. Ang ganda. Marami. Uy, yung tali niya. Ang ganda ng roots niya. Wow, buhay na buhay. Yun ang sinasabi ko pag nagtapkat. Pero guys, dalawa na lang natira. Pero at least ito, mother plant na ito. Para siya ay mag-produce na naman, mag-reproduce ng may propagate uli natin. Puhon-puhon, maraming God. At ito naman ay yan, buhay na buhay. Okay? Sure na sure yung roots niya. See that? Ayan na si Bubsy. Dito ay lagay natin si Bunot. Ayan si Bunot. Ilan ang roots niya? Marami siyang roots. Oh. Ang dami oh. Dami Dalawa, yun. tatlo yata. Ang dami, buhay na Okay buhay. tatlo. Tapos maraming tiny.
Okay na yung tatlo, no? Oo. Ayan. Tataba lalo siya kasi mas marami na siyang lupa eh. Hmm? Yan. Ang ganda. Hmm. Ganda. Tagal din maghintay nito, no? Matagal lang po hintayin. Bago pa lumaki na ganito, how many months? Oh, lumaki na kasi siya, kaya ayan, tinapkat na natin. At ang mother plant ay buhay naman. Masigla naman at saka matipuno. Matipuno, malakas. Matibay na plant. Para dumami ito, ganyan ang gawin natin. Ayan, ganun lang yan. Hmm. Okay. That's it. Okay, tama na yan, Mama. Sobrang. Okay na. Malaki naman ang butas nila, no? Okay. Malaki ang butas niya, di ba? Oh. Okay na kay Babsi. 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 Ang beautiful na Babsi. Ito naman, ano nangyari na siya nakatima naman. Lagyan natin ng ano dun sa... Detail. Okay. Ayan, mayroon mother na natira. Mother plant, merong anak na malaki, okay na. Oh, see? Ang dami natin na-propagate today, guys. Lahat ay ultra rare plants na talaga namang maraming naghahanap ng mga ganitong plants, kaya tayo nakapag-isip na mag-propagate. Baka sakaling makashare tayo kung gusto nilang bumili. Wag naman hingi, ang mahal eh. naman. Okay na. So magpaalam na tayo. Tapos na yung ginawa namin. Paalam na kami dahil tinatawag kami dun sa dining at magmerienda daw. Sabi ko naman ay huwag merienda. Sa akin. Oh. Nag-order ako ng hati doon sa kitchen. Okay, bye-bye. See you again next time. Love you guys. Kita-kits ulit tayo next on the next video, guys. God bless. Bye-bye.